kakailanganin ng mga magsasaka sa pagpapalago ng kanilang sakahan ay ating iaayon sa mga hamong dala ng climate change at global warming. Mahigpit na pagsusuri ang gagawin ng ating mga eksperto tungo dito. Ang mga pautang at financial assistance sa mga magbubukid at mangingisda ay magiging institusyon at patakaran ng aking administrasyon. Ipapaprioridad natin ang modernisasyon ng mga sakahan sa pamamagitan ng mga makabagong teknolohiya para sa ating mga magsasaka. Ating palalawakin ang mga palaisdaan, babuyan at manukan. Lahat ng ito gagamitan ng siyensya para tumaas ang produksyong agrikultural. Maging ang post-production at processing ay susuportahan ng pamahalaan. Gagawa tayo ng network, national network ng farm-to-market road upang mas mabilis na mailakbay ng mga magsasaka ang kanilang mga produkto sa mga pamilihan. At gagawa tayo ng mga paraan upang maramdaman ng mga mamimili ang pagluluwag ng presyo ng mga produktong pagkain sa kayang halaga, gaya ng muling pagbubuhay ng mga Kadiwa Center. Hindi ito magagawa sa isang araw. Hindi magagawa sa isang buwan o isang taon lamang. Ngunit, kailangan na natin simulaan ngayon. Ang Agrarian Reform Program ay dapat magpatuloy. Agrarian reform is not only about acquisition, but also about support services and distribution. To assist this, I intend to issue an executive order to impose a one-year moratorium on the payment of land amortization and interest payments. This is included in Republic Act number 11469 or the Bayanihan to Heal as One Act. A moratorium will give the farmers the ability to channel the resources in developing their farms, maximizing their capacity to produce, and propel the growth of our economy. Civil society organizations also support this because it will unburden the farmers of their dues and be able to focus on improving farm productivity. Congress must also pass a law that will emancipate the agrarian reform beneficiaries from the agrarian reform debt burden, thereby amending Section 26 of Republic Act 6657. In this law, the loans of agrarian reform beneficiaries with unpaid amortization and interest shall be condoned. Layunin ng batas na ito ay burahin ang hindi mabayarang utang ng ating mga magsasaka na benepisyaryo ng agrarian reform. Agrarian reform beneficiaries who are still to receive their awarded land under the Comprehensive Agrarian Reform Program shall receive it without any obligation to pay any amortization. The condonation of the existing agrarian reform loan will cover the amount of 58.125 billion pesos, benefiting 654,000 agrarian reform beneficiaries and involving a total of 1.18 million hectares of awarded lands. Executive Order number 75, Series 2019 requires that all government, agencies, bureaus, departments, and instrumentalities to turn over agricultural lands to qualified agrarian reform beneficiaries. At present, we have a total of 52,000 hectares of unused agricultural lands of the government, which shall now be used for distribution to the following sectors in accordance with Section 40 of the Republic Act number 6657 as amended. Thus, landless war veterans,
landless surviving spouse and orphans of war veterans, landless retirees of the armed forces of the Philippines and the Philippine National Police. Agricultural lands acquired under this program will be given to graduates of college degrees in agriculture who are landless. The call of the times is for the infusion of fresh and new blood in the agricultural sector. We need a new breed of farmers equipped with modern agricultural technology able to engage in sustained scientific farming that will not only increase farm yields, but also resilience in the face of climate change. They say that each brand has a story. As for the Filipino brand, ours is deeply rooted in our rich cultural heritage, and the tourism sector plays an invaluable role in the promotion of the Filipino brand. Tourism is not only an important economic development tool, but the abundance of opportunities that the sector creates in terms of regular employment and even job creation at the grassroots level is undeniable. To boost our tourism industry, we will first and foremost make basic developments, such as road improvements for easier access to tourism spots. We will also upgrade our airports and create more international airports to help decongest the bottleneck in the Manila airport. We will also make it more convenient for travelers to go around the country, even to remote areas, to help promote undiscovered tourist spots. This program will be led by the Department of Tourism together with the Department of Public Works and Highways. To foster the Filipino brand is to spark our sense of pride and reaffirm our strong sense of identity. It is time to welcome the rest of the world with an enhanced Filipino brand that is unique, attractive, and creative. The creativity of the Filipino is truly world-class. We excel in arts and culture, new media, live events, avenues which generate primary and downstream jobs for our creative and talented countrymen. Unfortunately, ang mga hanap buhay na ito ang unang pinadapa ng pandemya at ang pinakahuli namang makabalik sa normal. The creative industry likewise faces many challenges, including workplace conditions, working hours, intellectual property rights, and the welfare of our beloved freelancers who were left vulnerable during the height of the pandemic. We require an institutionalized creative industry that will advance the interest of its stakeholders. Sila na nagbibigay ng kaluluwa at pagkakilala sa ating pagka-Pilipino. Protektahan natin sila. The Department of Social Welfare and Development has a large part to play in all of this. Magpapatuloy ang ating pagkalinga sa ating mga kababayan na lubos na nangangailangan. Hindi po natin sila pababayaan. Mangunguna sa pag-aagapay sa kanila ang Department of Social Welfare and Development. Utos ko sa DSWD ang mabilis na pagtugon sa pangangailangan ng mga biktima ng kalamidad at mga iba't ibang krisis. Ang mga field office nila ay inatasan na maagang maglaga ng family food packs at non-food essentials sa mga LGU, bago pa man manalasa ang anumang kalamidad. Magdadagdag tayo ng mga operation center, warehouse at imbakan ng relief goods, lalo na sa mga malalayong lugar na mahirap marating. Titiyakin natin na maayos ang koordinasyon ng DSWD at Department of Human Settlements and Urban Development nang sa ganun, madali ang pagpatupad ng Emergency Shelter Assistance Program para sa mga biktima ng kahit anong kalamidad. Pagtitibayin pa natin ang komprehensibong programang Assistance to Individuals in Crisis Situations o ang ating tinatawag na AICS.
para may parating ang tulong sa mas maraming biktima. Hindi natin papahirapan ang mga biktima ng krisis na dudulog sa ahensya. Gagawin nating simple ang proseso ng paghingi at pagparating ng tulong. Dahil hindi naman dapat dinadagdagan pa ang hirap ng nararanasan ng ating mga mamamayan. Upang matiyak na mapupunta sa kwalipikadong mga pamilya ang tulong na pamahalaan sa pamamagitan na 4Ps o Pantawid Pamilya Pilipino Program, titiyakin natin na malilinis ang listahan ng benepisyaryo. Higit na sa 1 milyong pangalan na ang nakapag-graduate na sa listahan. At nagagalak akong mabatid na sila ay nakakatayo na sa kanilang sariling paa. Kaugnay nito ay inutusan ko ang DSWD na pag-ipayuhin pa ang pagrepaso ng listahan upang maitutok ang pamimigay ng sapat na ayuda sa mga lubos na nangangailangang pamilya. Magpapatuloy ang supplemental feeding program para sa mga bata sa Child Development Centers at Supervised Neighborhood Play at lalo pa natin palalawakin sa taong 2023. Hindi rin natin nakakalimutan ang mga solo parents at mga nanay na naiwalay sa kanilang mga mister dahil sa karahasan. Pagtitibayin natin ang programa sa violence against women and their children. Kabilang na ang counseling para sa mga biktima, katuwang ang ating mga LGU. Tiyakin natin na sapat ang pondo sa halos 70 residential care centers at 7 non-residential care centers para sa vulnerable sectors at persons with disabilities na sumisilong dito. Sa ating sitwasyon ng pangkalusugan, nariyan pa rin ang banta ng COVID-19. Lalo't may mga nadidiscovering bagong variant ng coronavirus. Pero hindi na natin kakayanin ang isa pang lockdown. Wala na tayong gagawing lockdown. Dapat natin balansehin ng maayos ang kalusugan at kapakanan ng ating mga mamamayan sa isang banda at ang ekonomiya naman sa kabilang banda. Nakikipagtulungan ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pag-monitor sa mga COVID-19 hospital admission upang makatiyak tayo na may sapat na kapasidad ang ating healthcare system at maiwasan ang pagsipa ng bilang ng nagkakasakit. Patuloy din ang ating vaccine booster rollout para sa ating pangkalahatang depensa. Sa ganitong paraan, kahit pa tumaas muli ang bilang ng mga COVID cases, mananatiling mababa ang bilang ng mga maospital at bilang ng mga namamatay. Sa pamamagitan nito, unti-unti rin tayong masasanay na nariyan ang virus pero hindi na seryoso ang banta sa ating buhay. Iaayon natin ang ating mga health protocols sa kung ano ang ating pangangailangan sa paglipas ng panahon at lalo pang iipayuhin ang kooperasyon kasama ang pribadong sektor upang tumaas pa ang kumpiyansa ng mga mamumunuhan nang sa gayon ay pumalik na tayo sa full capacity, lalo-lalo na ang ating mga negosyo. Pagbubutihan pa natin ang pagpapakalat ng tamang impormasyon ukol sa COVID, kasama ang kahalagahan ng bakuna. Mananatili muna sa ngayon ang alert level system natin. Pinapag-aralan natin ang ibang paraan ng klasifikasyon upang mas babagay sa kasalukuyang sitwasyon, lalong-lalo na sa pagbabago ng COVID. Sa pakikipagtulungan ng Kongreso, itatatag natin ang ating sariling Center for Disease Control and Prevention at ang isang Vaccine Institute.
Magtatayo tayo ng dagdag na mga health center at ospital. But beyond the issues that the pandemic has brought, the need for a stronger healthcare system is self-evident. We must bring services, medical services to the people and not wait for them to come to our hospitals and healthcare centers. Napakinabangan natin ang gusto ang malalaking specialty hospital gaya ng Heart Center, Lung Center, Children's Hospital at National Kidney and Transplant Institute. Kaya maliwanag na hindi lang dapat dito sa National Capital Region kundi maging sa ibang parte ng bansa. Nakita ko si Congressman Rex. Maliwanag na hindi lamang dapat dito lamang sa National Capital Region kundi maging sa ibang parte ng bansa, kailangan magdagdag ng ganitong uri ng mga pagamutan. Bukod dito, upang mailapit natin ang healthcare system sa taong bayan, nang hindi sila kailangan pumunta sa sentro ng kanilang bayan, lalawigan o region, ay maglalagay tayo ng mga clinic, mga RHU na pupuntahan ng mga doktor, nurse, midwife, medtech, 1 beses, 2 beses sa 1 linggo. Nang sa ganun, magiging mas madali sa may karamdaman na magpapagamot nang hindi na kailangan magbiyahe ng malayo. One of the cornerstones of a strong healthcare system is the provision of competent and efficient medical professionals. We will exert all efforts to improve the welfare of our doctors, our nurses, and other medical frontliners. Dapat din tayong magkaroon ng sapat na supply ng gamot na kinakailangan sa pang-araw-araw ng ating mga mamamayan. Sinimulan ko na ang pakikipag-usap sa mga kumpanya ng gamot dito sa Pilipinas at sa ibang bansa. Hinihikayat natin na buksan nila ang merkado upang bumaba ang presyo ng gamot. Halimbawa, kung mas marami ang mas murang generic o hindi branded na gamot sa merkado, mas bababa rin ang presyo dahil sa kompetisyon. Ang Department of Trade and Industry ay nakikipag-usap sa mga interesadong manufacturer ng generic drugs na papasok sa ating bansa. Inuutusan ko naman ang Philippine Competition Commission na pantay-pantay dapat at walang kartel sa hanay ng mga pharmaceutical companies. Dahil kapag bukas ang merkado, bababa ang presyo ng gamot para mapakinabangan ng ating mga mamamayan. This is one of the hard lessons that we learned when the pandemic struck, and therefore we must act on that shortcoming. In the educational sector, I believe it is time for our children to return to full face-to-face classes once again. The Department of Education, led by our highly able Vice President Sara Duterte, is now preparing for its implementation in the upcoming school year, with utmost consideration for the safety of students as we are still in the middle of the COVID-19 pandemic. We must ensure that our classrooms are safe for teachers, for students, and the entire academic community when they return to